daday sa pagkalimutan, pahalagahan ito ang lamang sa iyo. Kaya kunyan na maabot ako kang banal sa pagkitirin matrimonyo, isipon ito na maabot ang mga regalo sa mga inuminang ito. Magagayon ang mga iyan, gawin siya maraming mahalaga. Alaga ng pinakamagayon na regalo maabot ito, yung regalo bilang bangsa. Pagkuyang material, kundi at sa inyong sarili. Jordan, sinasabi ng Ama, iyo ang haligi kang maro, haligi ng tahanan. Mag-impusog ka, Jordan, sa mga pagsubok na alihan at sa iyong pamilya. Ikaw matang puso sa lambang pagsakit na alihan at sa iyong pamilya. Ikaw ang dapat na magtaon ng tiempo sa iyong pamilya, sa iyong umong. Kaya dahil basta magpadawag Jordan sa mga subot, dahil basta magsunod sa mga subot, ibulit ay kabilang Ama, ikaw ang matang puso sa pamilya. Kasi ikawan, Raquel, sinasabi na ang babae ilaw ng tahanan. Raquel, mayong saysay ang ilaw, kung mayong ang liwanag. Kaya manatiling ka sa liwanag ng mahal na Diyos. Matang pagliwanag sa mga magiging aking dito, asin matang pagliwanag ni Jordan ako. Ikaw ang matang direksyon sa lawang pamilya. Kung si Jordan kakalinaw, ikaw ang mapag-iulog sa iya. Magsabing ang liwanag sa iyong pamilya. Liwanag na may direksyon, liwanag na ikaw sunod. Dahil pagpapayaan ang liwanag na iyong maparod, libulikan mga sukot na pwedeng mag-abot sa iyong pagkabuhay. Maging matatag ka mo sa gabos na andaw at sa iyong pagkabuhay. Mga ninong-ninang inibitaran mo po ang ibig sa iyong bahan, tamarin mo ang saksi kang pagkalimutan ng Artilas ni Jordan, ang sa inyong sumpang na ibigumon niya sa altar at sa buong kagurang. Mga kapasado, uyang kamulikiwan niya sa pagparingkod sa inyong pagkaminuutan sa ato ang pagmalalasimbahan. Hinahagan po at mga paligid na nagkakatalikod ikiwan niya ay marasunod sa inyong ang Diyos ang sa iyang bendisyon. Tangaling makautong pagkakas sa inyong mga katundan bilang pag-ato. Asin sa inyong mga tukang hinahagan ko, natabangan ng sintaman sa inyong mga paligid. Asin ako minasinta bilang pagpapagawang ng ayon kan sa tuganwaan ng Kristiyano. Mga kapasalon, si pagultang indo ang mga masunod na hapon. Ikaw, Rachel, na paligid ka sa diri mo ang nakalinawan sa iyong buhay sa pagkakamot, asin paglingkod sa iyong ako. Opo, Padre. Ikaw, Jordan, na paligid ka sa diri mo ang nakalinawan sa iyong buhay sa pagkakamot, asin paglingkod sa iyong ako. Andam na kamo, Rachel asin Jordan sa pagkakamat sa mga akin ay tatawin niyo sa inyo na maging barangay ng Kristiyano. Opo, Padre. Mantag mo ka mga kamimutan, tarik man magkapunta sa inyong mga kamot, asin ipahayang iban sa inyong pagmaot sa tubag at Diyos sa iyong simbahan.
Ikarisya inaako mo si Jordan na uyang ibinunyan na manituloy tumago, susok sa ipinatubuot pang palalasimahang kinanya. Opo, Padre. Inaako ko po. Buot mo na ikamanituloy na lago. Opo, Padre. Buot ko. Inaako mo siya na tunay mong lago. Opo, Padre. Inaako ko. Ikaw ang Jordan, inaako mo si Rachel na uyang ibinunyan na manituloy mong lago, susok sa ipinatubuot pang palalasimahang kinanya. Buot mo na ikamanituloy na lago. Inaako mo siya na tunay mong lago. Oo, Father, inaako ko. Sa kapangyarihan ka na simbahan, saksi ang nabos ang iyong digdig, pinaparin ko na si binibitisyonan mo ang matrimonyo na sa iyong hinabo, sa mga ka na makasikat aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ngunyan mga tugang, matindog kita para sa pag-bendisyon at aras sa siksik ni Jordan Ascenderation. Ang tawag sa tuyaw sa maran ng kagulaman na naghibo ka ng gamit asin kada, mamigit kita. Bendisyon kagulaman sa iyong mga sinubuhon, na si Jordan Ascenderation, tawisin ka ni magkakalimong kabuhayan na iyong kahulugan kay aras. Sa paggamit nila kayan, makap na nagulit ng buhay na na'y kasakuran, uli ni Kristo sa mong kagulaman. Bendisyon man kagulaman niling mga singsing, tamayan sa iyong mga sinubuhon, na si Jordan Ascenderation na maggamit kami, mabuhay sa ipulot na magkaminuon na sa bahay ng magpasin ng sununan, uli ni Kristo sa mong kagulaman. Amen. Yan, Jordan Ascenderation, pagpatinauban ka mo kaniling singsing. So, gamitin yung siksik bilang tanda sa pagkakaw mo sa ngayon na kasakali sa Espiritu Santo. Inaako ko. Asawa ko, gamitin yung siksik bilang tanda sa pagkakaw ko sa ngalan ng Ama, ng Anak, asin ka ng Espiritu Santo. Inaako ko. Matukaw po kita mga tugang, pero kami hingila kasi kanikinamasan. It's okay. Raro. Apurado sa sabihan mo ni Bago. Apurado ka. Sabi niya. So, ipinato ko sa iyo, ining aras, tanda, kasagong lingkod, para sa iyong karahayan, sa ngalan ng Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Inaako ko.
Manong pagdulot, si mga manong panatang, yato ang pagdulot. Sa pagsikat sa iyong katarapon, magdadalugod ka mo sa dalisay sa ilipon ng pagkakamilutan. Pag-umawin ka mo sa iyong mga aki, kasi ang pagkamot sa iyong itataw sa ita, mabalsan lubod na dahil sukol. Ang katulungan ni Kristo magdadalugod sa iyong puso, asin sa iyong karon. Makatapagulod ka mo sa mga nangangiwas, sinumang ko sa ito, bendisyonan ng ating Diyos sa mga may miracle. Bendisyonan ka mo sa ito, mga ibo, dahil pag-uras sa mga kahalitan, dahil malugod ka mo malagalag sa mga bagay na pinapano, kundi anak mo ng kayamanan na natataga pa sa inyo sa langit. Iwaras lugod sa inyo ng kaguranan ng parhay na pagkahubay, asin pagkatapos ng darisay na paglingkod sa iyang kahanin ng isalaga, darawan niya mo sa kade, anay katapusan sa langit. Asing bendisyonan lugod ka mga Diyos sa mga kamahan. Tapos po, kanama, asing kanapin, asing kan Espiritu Santo. Lakaw kita kabos sa katuliog na asing pagkamot ni Kristo. Alleluia, Alleluia. Mga tugang ipinipisitar ko sa inyo ang bagong makagong si Mr. and Mrs. Jordan and Rachel Francisco. Kakanya ko sila bilang mga